Ngawa makaroon nga business. So iba, di mabala ka guys, kasata sa Crab Pro. Siguro nata actually dito sa Ramos Street guys. So excited kita kina itong mga elementary batch ba. Kana ito yung mga tagpuay kong nakusabar kaya mga tiguwa ka. So excited na kita mukhaon kay 1 week may kong fasting. So aras na. First time ako dali sa Crab Pro Cebu guys. So nasa mga seafoods dali. And actually bago rin nga siya almost 2 years na siya. So katawan na kay book ta dali sa Maxim but dito taginaog sa Ramos Mercado guys. Isang tao ni. Okay ra, excited ka na ito mga classmates na tanaw niya kay dali. Muna siya itinog yung birthday guys. Oh. Hi, welcome back to Cebu. Oh, pero mo siya mamangka. Pero ang mas mamangka ka nang maligyan peptides. Kaya yung buwan bagay. Sino ka dyan? Well, basta well. Asa na itong mga anak niya, well? Yun na yung lugar dali guys. Ano po sila yung mga prawns na dagko kayo. Ang price is actually of course medyo pricey siya gamay but sulit na po kayo of course dagko ka ng mga seafoods dali nga. Fresh catch ko siya, no? Tapos gagmay ka dali nga seafood siya. So excited na kayo excited na kayo yung kaon guys. Go to mga kayo yung lapita o kwan. Of course, seafoods. Panagsara dyan kayo magbukbang. They're good for 12 packs and you're doing Lenzi Marian. Thank you so much. Good job kay Cecilia guys. Oh, sa'yo okay. Good morning, Zil. Oy, ang litra ba mamang ka? Imo taning model unsa man? Ayay. Seafood na siya ikon. Ito mo amazing kay liman ka shrimps, Cajun something. Uya kay. Ewan ko sila ng like. Ano mala Osman? Sinapat mi ayo. Mo ni artista sa Cebu guys pero di na siya makita ko lang kung ano search niyo. Nandere guys, pwede siya bulutan guys ni Kauro. Guys, shrimps on siya. For the let's squid. Nandere guys, kung paborito guys, scallops with butter guys. Ala sipi. Dong, naraba sa JC do, ang pinaka maliit mabot may mobayan sa tanan daw. 10,000 naman ni daw. 10,000 naman eh. Kay dong gato sa balay. Nang seafood boil guys oh. So with Cajun sauce siya, kapito na siya guys. Wala na ako Buto na bantana. Ay martilyo. Sabi hindi makahurot ba? May martilyo. May siya muna siya chicken. Siyempre di ka mawabot guys. Sunny light. Tara guys, nga ko na ta. Buto na. Si Alan ay na ano, Alan na lang. Si James pa dyan, nasa kayo mag-art na ta. Putang na pa sa inyo. Wala, ako rin wala naging ana. So ako na siya naging Pag-ina ni James. First time nato dahil sa flow guys. So actually naman sa flow. So natong flow guys. Una na to last times. Ay naman yung gato, di ka pa mag-ihim. Nasa set meal o a la carte nga orders kayo. Scallops. Pag-grade 4, katulipotang sa kanan. Warang kayo plot. Ikaw, de, ato. First na sumiyo. Kaya siya, ay, ano siya? Talaga mo siya mga gamit ng mga tayo. Nakawato ni Vic. Ate, kasi Vic, nakawato kay Nisa Lugman. Noon, sa boys, siya daw na siya ka ng ikabot siya mami ba? Dahil na siya mga putang. Nagkatong kay si Vic. Ilo, ate, boy. Paitang. Pag kiniabot si Raylene ka. Pumitan siya. Sukol lagi. Ikaw lang tamuhilak si Vic, no? Kabuli naman sa tato. Jainis tato na ni.